Merry Christmas, everyone! And for tonight's vlog, wow, ang taas na ganun talaga. Well, anyway, because it's Christmas time, mga guys, ang gagawin ko ngayong content ay mag-unboxing ako ng mga regalo galing sa syempre me, myself, and I, mga guys. Of course, I need to give gifts to myself naman. Hindi na naman pwede kasi na mag-expect tayo gifts from other people, di ba? We should also sometimes treat ourselves sa all the hard work, all the what do you call it, mga rackets na ating mga pinasok para lang magkaroon tayo ng extra income. So, this Christmas, it's time also not only to treat others, kasi siya na kasi nalalaglag, but also to treat ourselves, mga guys. Kaya naman, samahan niyo ako sa pag-unbox ng aking mga gifts. Okay, so yan mga guys, pagpasensya nyo na po at ano to, apple tong pimple dito sa ilong pangit tingnan. Huwag nyo na lang, huwag nyo na lang pansinin mga guys. Okay, so first gift na ating i-unbox ay, ano muna, yung unahin natin yung mga na-reveal na ba. So, wala kasi siyang bag. Kasi isa na siyang bag. This is my gift to myself. This is a sling bag. Ayan siya mga guys. Adjustable din yung kanyang sling. Okay, depende sa kung ano yung trip nyo. Pwedeng pahabain, pwedeng paiksian, di ba? And gusto ko itong bag na to kasi nga naman, di ba? Tingnan niyo yung print. It's an animal print and I love animal prints. Okay? Ito ay yung, ano tawag dito na print? Jaguar ba to? Jaguar? Ano ba to? Cheetah? Or, ano yung isa? Please comment down below mga guys. Ano yung pangalan ng skin na to? Ng print pala na to? Ano yung tawag di cheetah? Hindi rin tiger to. Ano to? Please comment down below guys. So I so love this sling bag kasi nga sa kanyang print na hindi ko matarok kung ano talaga ito sa lingwahe sa English. Okay? I forgot talaga. But di ba napaka-ano niya? Napaka-classy the bag. And ayan, so buksan natin. So ayan, may zipper. Pag binuksan, ayan yung naman. Meron siyang mini pocket dyan sa loob mga guys. Okay, so sino may gusto ng bag na to? Paki-comment lang po ng code. Mine, ano to? Jaguar bag. Jaguar! Iniisip sa tayo Jaguar. May pangalan nito. Kalimutan ko talaga. Nandito na talaga sa dila ko. Tingnan nyo nga. Ayan, nandiyan sa dila ko. Please comment down below for the third time mga guys. So please, paki-mine na lang po. Hindi, akin na to. It's mine mga guys. O, diba? Gusto ko kasi siya. Mahilig kasi ako sa ganitong print. So, diba? Ito yung kukumpleto sa aking mga, sa aking mga collections ng ganitong klase ng print na bag na hindi ko mahulaan pa yung gawin ko anong tawag. Okay? So, next sa bag, ito ulit, another bags. Okay? Trivia mga guys, hindi talaga ako sa mga bags, especially sa mga backpacks. So, any brands of backpacks, I love it mga guys. Pero yung pinaka-love ko talaga ay yung brand na Jansport. Wala lang, kasi nung high school talaga ako, pangarap kasi magkaroon ng bag na Jansport, hindi naman mabigyan or mabilhan. Kaya ayun, so ngayong may trabaho na ako at may income na ako, so parang gusto ko makabili ng Jansport na bag. Di ba? Puro ako sa mga childhood unachieved dreams na ngayon ko lang na-achieve. Dapat ganun tayo dapat. Paghirapan natin para, especially mga bagay na makuha natin. But anyway, dami ko sinasabi. So next na, bigay ko sa aking sarili ay itong sports bag. It's an Adidas bag mga guys. Ayan siya. Wala lang, for the glamour. Kapag nag-jogging or nag-workout, so dito natin ilagay ang mga anek-anek, di ba? So ayan siya mga guys, meron siyang, yung, ang tawag dito? Yung sukbitan ng ng hook, o yung sukbit sa hook, gano'n. Ayan, ganyan na siya, napakasimple lang niya sa loob. Nakita ko kayo mga guys. Ganyan lang siya. Ayan sa loob, and ito sa harap. Okay? Bakit blue, hindi green? Kasi wala available na green. And ito lang simple mura. Nag-sale na siya mga guys, kaya ginrab ko na. Di ba? And next to my Adidas, what do you call it? Bag, sack bag daw? Sack bag ang tawag. Next to it, ay, another bag naman. Wala yung mga bags. So all in all, I got 3 bags. Okay, so this bag is a Fila brand na bag. Hindi siya backpack guys, kasi ang dami ng mga backpack. Kaya, eto, nabili ko lang siya out of, mga guys, out of the price. The price out of the sale, out of the promo. Ganon. Okay, so isa siyang, I forgot the name again. Ang tawag dito mga guys, please comment down below again. Kamay na lang din po mga guys. It's a Fila, I forgot the name. I always forgot the name. No? Nakaka-forget ko talaga na tao. So, yan siya. Okay? Ilalagay ko na lang sa caption niya. Yung pangalan ko. Kasi ko talaga. So, meron siyang dalawang malalaking compartments. Ayan. Ayan sa loob. Uy, diba? Ayan. Lagyan ng space. Pero pag mapakasya tayo sa Pinas, meron tayong lagayan ng ating hand carry, diba? Ayan, ayan siya.
sa second compartment. Ayan o, meron siya parang net na pouch sa loob. Ito ba mga guys? Ganyan siya. And meron siyang ito, yung sling. Okay, dito naman yung ilalagay. Dito. And on the sides, meron siyang compartment. Ayan. So, ilang compartment na. Isa, dalawa, tatlo, and another one here. Okay. Ayan, tapos mag-ilok. Ayan siya. Mura lang siya mga guys. As in like, yung, ayan o, nandito pa yung tag. Yung original price is 990. Tapos nabili ko na siya for only, nakalimutan ko, basta 80% discount to mga guys. Imagine 80% discount kasi Christmas. So, ayun. Diba, napakamura. Kaya dinrap ko na siya. Out of the, ano na talaga, promo. Kaya ako siya nabili. Okay, so ayan. So, pag tumayo tayo, gano'n. Ikita nito mga guys. Okay, edit tag. Gano'n. Yan, just may malaking brand name na Fila. Tsaka meron siya, Hawakan. So, ito siya mga guys. This is a gift for myself also. Kasi nga, diba, practicality, magagamit natin ito. Oh, I really forgot the name. Ano tawag dito nga ulit? Alam niyo ba kung bakit siya nag-sale? Kasi nga, meron lang siyang ano, kita niyo yan. Hindi ko alam kung makita niyo. Meron lang siyang, ano, ng ball pen. Okay, mapka ng ball pen. And after that, naging 80%, ano siya, discounted siya ng 80%. Ayun, dito na. Kahit naman yan, right or right, hindi naman yan yung, ano, hindi naman big deal yan, diba? So, ayan, next to this is, nandito naman tayo sa mga sapatos. So, I bought a Nike running shoes, mga guys. So, ayan, buksan natin. Gusto kasi yung kulay, although hindi siya green, ha? But, parang bagay talaga sa skin tone ko yung kulay niya. Skin tone na pa ako. Eto siya, mga guys. Hindi ko alam kung purple ba to or kulay talo. Basta ganun. Running shoes siya, mga guys. This is Nike Flex Contact. Okay, size 7, syempre. US size 7 ako. Okay, so, eto siya. Ayan. Okay. Yan yung kanyang mga ano tawag doon? Details. Tsaka ito yung isa. Ang happy ko ng mga guys kasi nga diba, nabili ko yung mga gusto ko. So, this is a Nike Flex Contact 2. Hindi ko rin papakita yung price, nakakaya naman sa inyo. Basta, binili ko para sa sarili ko. Pwede siyang pan-jogging, pwede siyang pang-form. Kasi tingnan din naman diba yung details. Ayan, parang siyang fabric. Diba? Ayan siya. Okay. So after these shoes, meron ako ulit binili na sapatos din kasi nag-sale lang talaga din siya. Hindi siya yung favorite brand ko pero kasi nag-sale ako kaya binili ko na rin. At nasuot ko na to. Wala na gusto ko lang ipakita sa inyo din kasi nga binili ko rin siya for Christmas. So ito naman ay Skechers na brand. Although hindi ito yung gusto kong mabiling Skechers. Gusto ko kasi yung kulay blue doon. Pero mahal pa kasi siya. Hindi naman, Miss Curry, diba? So hindi ko muna yung bibilin kasi hindi ko siya discounted. Ito yung pinakamura kasi nabili ko siya for only 490 baht. Oo. Parang 600 pesos. Parang ganun. Ito siya. Oh, cute niya, diba? Ayan, yung details niya. May letter S for Skechers. Pasensya na madumi. Ayan siya. Nice siya paggabi, guys. At saka yung nagustuhan ko dito parang slip-on, ano siya, rubber shoes. Slip-on lang. Ayoko kasi din yung, ano pa ako ng sintas. Ayoko yung ganun. Yun, yung nalaglag. Yung kailangan ko pang ibuhol. Ano ito? Ibuhol? Yung sintas. Kaya, this is so nice, mga guys. Okay, so next to my Skechers pair of shoes ay, dala ko naman tayo sa chinelas because I so love chinelas. So, meron na akong Havaianas na brand ng slippers, ng pair of slippers. Meron na rin akong Adidas, meron na rin akong Fila. Yung ano na lang hindi ko nabili, yung Nike. Kasi eto ay Puma. Puma, diba? Yung Puma. Paano ko i-pronounce? Basta Puma siya. And I so love these slippers. Although hindi ko siya favorite color. Ayan, may mga, ano naman ako disclaimer. Kasi, ang cute nila kasi, nakatikay. Ang bagay lang sa loob ng bahay. Ayan siya mga guys. May Puma slippers. Oh, malinis to ah. Ayan, kung gusto niyo malaman yung size ng aking paa. Ayan po. Kita niyo ba? Ayan. Ayan, this is my slippers. Cute nila. Kung ano siya pang bahay. Sa loob ng bahay. Tingnan niyo mga guys. Kita niyo? Pasensya na po. Okay, basta ganyan siya mga guys. Okay, so tapos nang ipakita ang aking Puma na pair of slippers. So yan ang nangyari. Ayan. Pasensya na po yung aking phone ay gumagalaw. Pero kahit ganyanin ko yan guys, wala naman kayong makikita dito. It's so safe, so safe. Okay, so merry talaga ang aking Christmas. Ang dami kong nakilang gift for myself. I deserve this as in. Okay, so after the slippers, ano pa ba? Of course, nakalimutan ko. Kung merong sapatos mga guys, dapat meron tayong medyas. At bumili ako ng medyas sa Converse. So ito siya. Ano tawag dito? Converse. Ay, nandun yun sa ano niya sa receipt niya yung pangalan nito. Yung parang nakatago. Oo. Ayan, may tag pa. 50 baht na lang. O, diba? Kaya binili ko, 50 baht na lang. So, ito siya. Ating tingnan. Yung original price is 150. Ganun ba yun? Ayan. So, meron siyang details, like the brand name, Converse. Ito yung ating kasya sa akin. Large kasi ito, guys. Kita niyo na kanina, diba? It's large. So, ay, sabi ko na nga ba eh. Basta sa camera na ito, kung saan sa nakatutok. Ayan, so, masyado na akong nagpapawisan, guys. So, ito siya, meron pa siyang white na accent. Subukan na natin kung kasya ito sa ating okay, tingnan natin kung kasya yung large. Ay, ganyan siya mga guys. Ay, dapat pala medium yung pinili ko. Pero okay lang naman yung large. Pero sakto lang. Ganyan pala siya. Oh guys, wait lang ha. Okay, pasensya na ang gulo-gulo-gulo. Ayan, ipapakita ko muli. Huwag niyo lang i-mind yung aking paa kasi hindi naman pala siya kagandahan. Ay, siya mga guys. As you can see. This is my socks, pair of socks. Ayan. Ganyan lang siya. Tapos kapag ilagay mo siya, or ilagay mo siya sa sapatos.
Parang natago siya. Parang siyang ano ang tawag doon. Dapat pala medium yung binili ko. Kasi large. Feeling talaga ako. Dapat medium talaga to. Or siyang foot socks. Yung pala yung foot socks. So, ganun siya guys. So, medyo siya na hindi nakikita. Ganun. Okay, can you see it? Of course, you can see the socks. Okay, so ganyan siya. Tsaka ganyan. Ganyan. Okay, so baka nahihilo na kayo. So, after the socks. Oh, ay, sana pa talaga hindi large yung binili ko. Sana medium. Hindi ka naman. Ako may magbili ng medium. Okay, so after this large size na pair of socks, ay, sa panghuling gift na binili ko for myself. This is a Puma brand also na. Charan! It's a tight top, classic tight top. Puma black sunny lime ang kanyang kulay. For my exercise chenes. Tsaka sa pag-jogging kasi nagbabalik-alindog na ako mga guys. So, ito siya. Okay, pipicture ako dahil papakita ko sa inyo kung kasya siya sa akin. And well, of course, yung pagkukuso, kasya talaga to sa akin. Balita kasi mga guys, mukha lang talaga ako mataba sa harap ng camera or sa video. Kaya, so, this is it mga guys. Ayan, tapos kumagamit ang aking camera. So, thank you so much. Thank you so much for watching my unboxing moment and presenting my gift na binigay ni me, myself, and I. So, sana po ay natuwa kayo sa aking vlog ngayong gabi. And don't forget to give thanks sa life natin. Ito yung ating most special gift na na-receive ngayong taon. So, once again, Merry Christmas and advance Happy New Year mga guys! Bye-bye! See you again on my next vlog!